Yo, what's up guys? Kumusta? Ito ulit tayo para alamin ang value nitong mga bariyang 10 cents year 2013, 2014 at 2015. Ganon din natin itong mga 5 centimo year 2009 at 2011 BSP series. Coin na ta isa dito sa 5 cents ay error coin. Kaya huwag palampasin ang content na ito. At siya nga pala guys, maraming salamat sa inyo dahil monetize na po ang ating channel. Kaya asahan nyo po ang mga ads. Ito po kayo nakikiusap na huwag po ninyo iskip ang mga ads. Nasa ganun po guys, matulungan nyo po ang aking channel na lumago. Alam nyo, since na-open ko na yan sa inyo, baka isipin ng iba, uy, monetize na, daming pwede niyan. Hindi po, alam niyo po, kahit mag 1 million views ang content ko, kung wala naman manood sa mga ads, wala pong sasahurin ang isang vlogger or content creator na tulad ko. Kaya sa mga solid viewers ko, support niyo po ako. Maraming salamat. So guys, ito ang ating mga shout out. Ayan, at sa mga bago lang sa ating channel, huwag palampasin ang pagkakataon na ikaw ay maging bahagi ng ating channel. Huwag mo pong kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell na sa ganun maging updated ka sa bawat video na aking i-upload. Okay guys, simulan natin dito sa 10 centimo para mabilis tayo. Ito ang kanyang obras guys. Ayan, kita nyo agad ang Republika ng Pilipinas, tapos yung value na 10 centimo, tapos yung year po na kung kailan siya ginawa, katulad ito nasa unahan yung year 2008, tapos yung itong isa 2014, kasi yung isa, yung iba na pagkakamala na yung sa kanyang reverse yung year na 1993, iniisip ng iba yun ang kanyang pagkakamint, hindi po. Ang ginawa lang yun, kaya lang nilagay yung year na 1993 kasi doon po sinimulan yung series ng BSP coins. Kasama na po yun doon yung coins na 10 piso, 5 piso, 1 piso. At ito kasama na yung 10 centimo at 5 centimo. At bago makalimutan guys yung kanyang mint part dito sa may sa tabi ng lettering na centimo. Yung main park ng BSP, ayun po sa may bandang kanan. Balik po yan, hindi nyo po mapapansin yan. Kung kayo po ay hindi marunong tumingin ng barya, hindi nyo po yan mapapansin. Isipin nyo walang yan, kulangot lang yan dyan. Pero hindi po, ayun po ang main park. Yung pagkakalimbag, yung kanyang main park. Yun lang, main park. At ito guys, ang kanyang reverse. Ayan, Banko Sentral ng Pilipinas. Tapos, yung year na 1993, tulad ang sabi ko kanina. Hindi po yan yung year ng kanyang pagkakalimbag. Kasi, yun sabi ko kanina, yung year na 1993, yung po sinimulan yung series ng BSP coins. Ayan, tapos gitna, yung kanyang kagwil, yung ipin, yung simbolo ng araw, at yung tatlong bituin. Ayan, ganoon na rin po dito sa may 5 centimo. Ganoon din. Banko Sentral ng Pilipinas. Tapos yung butas. Hindi ko alam kung bakit binutas ito. Hindi ko alam kung nagtitipid sa materialis. Dapat nila ito binutas kasi pangit tingnan. Para sa akin lang. Ayan, di ba? Okay guys, diretso tayo dito sa Nemista.
Tingnan natin yung value ng 10 centimo. Ayan. Scroll lang natin. Numis na to guys. Ha. Ito guys. Ang position ng barya natin na 10 centimo is copper plated steel. At tumitimbang siya ng 2.5 gram diameter. 17 mm. Sarado siya. Walang butal. Tapos sa thickness 1.67 mm. Tapos sa shape round. Ewan ko ba't kailangan lilagay pa rito yung round. Siyempre bilog naman siya. Pero sa akin yung pagkakaalala nun, may mga ginawang barya na square. Hindi ko lang maalala noon. Alam ko mayroong mga barya noon na mga sentimo na hugis sa square. At mayroon pang yung parang pabulaklak na style. Yung kulay brown. Singko yun eh, alam ko. Sa akin pagkakala parang ang nakalagay na bayani doon isa si Melchor Aquino. Hindi ko lang sigurado pero sa aking pagkakaalala, yun na. Kaya ayan, ngayon diretso naman tayo dito sa 5 centimo. Ay, hindi pala dito. Tingnan muna natin yung value nung year 2008, 2014 at 2015. Pasensya lang guys ha. Enjoy, naantok lang ako. Ayan, tingnan natin dito. Scroll lang natin. Ito po, nasa numis na tayo. Ayan. Huwag na natin basahin yung mga comments niya kasi masyado lang hahaba. Scroll lang. Para makakita natin ang kanyang value. Alin nyo mo guys yung value rito sa numis na. Depende po kasi yan sa sales. Kung ano po yung marami dito na pinakikita ng mga seller. Yun po, ayan 1998, 2001, 2002. Umuulan na, ayan. Masisira recording na dito. Lakas ng ulan, wait lang ah. Ayan, medyo tumigil na yung ulan guys. Pasensya lang, ito na-interrupt kayo. Ito guys, yung year 2008 na 10 centimo 10% value high on coin different bond. So very fine condition is a 3.40 pesos. Tapos yung extra fine is 16.99, 17 pesos. Ayan guys, tulad ng sabi ko kanina, nakadepende po yan sa sales dito sa Animista. Ito, yan. Kaya kanya po yung price yan, maraming nag-bibid ng mga year na ito. Kaya iba-iba ang pricing kahit tingnan natin sa NGC. I'm sure iba yung presyo nito doon. Ayan. At least meron tayong idea. Ngayon, tingnan natin yung kasunod is yung 2014. Ito guys, 2014, 12% mas taas sa 2008 kasi itong 2014, marami po ito. Pero bakit siya nagkaroon ng value rito sa Nevis? Ibig sabihin, marami pong nag-place ng kanila mga coins katulad ng ayan. Verifying condition is 7.93. Sabihin na natin 8 pesos. Extra fine, 10 piso. Ayan, 10.20. At sa about uncirculated is 19.82. Sabihin na natin 20 pesos. Ayan po ang kanyang value rito sa Animista. At pagkatapos yung year 2015, ayan, makikita nyo isa. 2% lang, guys. Wala po akong nakitang value. Ibig sabihin po yan, wala pong halos sa 2015 na nag-place ng kanilang coins dito. Ayan. Ganun po yun. Kaya walang value rito sa Animista ang year 2015. Ganun po yun. Ngayon naman, diretso tayo dito sa 5 centimo. Dalawa lang ating 5 centimo dito. At yung isa sa ating 5 centimo ay error coin. Ayan po ang ating main event. Kaya, ayan. Tingnan natin to. Papunta naman tayo sa 5 centimo. Guys, ito. Tingnan natin kanyang features bago natin hanapin ang kanyang value. Ayan guys, ang kanyang composition, copper plated steel. Weight niya is 1.9 gram. Masyado magaan kasi masyado ngang maliit. Yung diameter niya is 15.5 mm lang. Thickness 1.52. millimeter. Tapos yan, bilog, orientation is medal alignment. Ngayon, diretso tayo dito sa value. Ito guys, yung titignan natin ang value is yung year 2009 at 2011.
Pagpasensya na yung background guys kasi maulan dito. Medyo maligas-gas lang. Pero okay lang yan. Malapit na matapos yung ating content. Ito guys, so scroll natin. Hanapin din natin yung una yung year 2009. Kung meron siyang value. Itong actually guys, itong tosa natin. Year 2009 natin ay error coin po. Mamaya tatalakayin natin. Pero titignan muna natin kung meron siyang value dito sa Numista. Yan, binibilisan ko na 2007, 8 and 9. Ayan guys, ito guys, ayan 2009, 10% large script on both sides. Sa verifying condition is 3.39 pesos ang kanyang value. At sa extra pay naman is 28.26. So hindi naman sama kung magpiplace kayo ng inyong coins dito. Sa 2009 is 28.66. Ngayon naman tingnan natin yung year 2011. Ito guys, large year script on both sides, 14%. Medyo mataas siya. Sa verifying condition is 6.78 at sa extra fine 15.26 pesos. At yan, meron siyang UNC. Marami nagpipis ng unsecurated. Ang kanyang value is 15.26. So yun guys, ang kanyang value. Ngayon naman guys, ang ating main event ito, yung year 2000 natin na 5 sentimo. Ito po ang kanyang error coins. Error coins po ito. Pansinin nyo agad yung kanyang year na 2009. Yung number 2 is halos nawawala na siya at yung dalawang 0. Ang tawag po dito is die error. Ayan. Kita nyo naman, di ba? Sobrang nawala na siya. Halos hindi mo na yan makakapa. Ito para mas malinaw, i-close up ko. Kahit wala tayong lente, kitang-kita naman natin. Ginamit na natin ang high resolution camera ng cellphone yan. Kitang naman diba guys, yung year 2009. Yung number 2, nasaan yung number 2? Yung sa baba, ayun, makikita nyo makapal pa. Pero yung pa-curve number 2 is wala na. Tapos, hindi lang yan yung kanyang error. Yung dito sa Republika ng Pilipinas, yung R. Diba? Halos wala na yung R niya. Halos parang binura. Hindi naman pwedeng burayan ng lapis yan kasi ano yan, metal yan. So, ayan po ang kanyang error dito sa year 2009 natin. Para sa akin, collectible ito. Itatago ko ito at meron na itong value para sa akin. Ayan. So, ayan guys. Naibigay ko na lahat ng kabuuan ng ating content ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyo. At kung bago ka pa lang dito sa ating channel, please huwag pong kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kang updated. Alright guys, until next time. God bless you all. I'm out.